So guys, kakatapos ko lang po magpalit ng triple Prism to single. So naikabit ko na po yung single Prism guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, how to change Prism to my Beam 230. So guys, papalitan ko po yung single Prism ang aking Beam 230. Dati napalitan ko po yun ng triple Prism. So ito, mag-downgrade po ako ng single Prism 16 rays, 27 degree. So ang aking triple Prism guys, so 24 rays plus 16 plus 8. So ginawa ko po ito yung ang aking triple, ginawa ko yung single. So tinakpan ko yung sa may gitna niya guys. Guys, ito po ang aking single triple Prism sa loob ng Beam 230. Ginawa kong single. So nilagyan ko lang ng gasket maker guys sa gitna. So naging single Prism siya guys. 24 rays po ang labas. Guys, yan pong triple Prism naging single. So guys, sasamahan nyo po ako magpalit ng aking Prism ng aking Beam 230. So guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, GMLG TV. So guys, take note, dapat wala tayong power source guys, para safety first po tayo guys. So guys, tatanggalin natin ang Prism. So ito po yung Prism holder niya guys. Ginagamitan na natin ng Allen wrench. So dandahan lang sa paghila guys. Init pa guys. So ito po ang aking triple Prism. Nilagyan ko po ng gasket maker. So papalitan ko ng puto ng may damage po guys. Mayroon siyang crack. Mayroon crack na po yung Prism po. Nakikita niyo po guys. So, mayroon siyang crack. Yan. May crack po sa gitna guys.
Guys, tapos nang naikabit ang aking single prism 16 rays 27 degree. So guys, ginagamitan ko lang ng Dibcon epoxy. At ito po yung ang aking triple prism guys. 24 rays plus 16 plus 8. So ito ang aking triple prism. At ito ang aking triple na ginagawa kong single prism. Tinakpan ko lang sa gitna guys ng gasket maker. So meron lang siyang crack guys sa gitna kasi baka hindi siya lumalabas yung init niya guys nang dahil sa gasket maker. Yan ang resulta niya guys, meron siyang crack. So ito ang aking triple prism kasi ginagawa kong single. Kasi nagtaka ako sa ibang mga sound system na bakit maganda yung effects nila pagdating ng photographer ng, for example, wedding events. So ito yung makikita na like nito sa ganitong picture guys, na magandang effect sa kanilang pictorial. So ganito pala, ginagamitan pala nila ng single prism. Ayan, tingnan nyo po yung picture guys, ganito pala ang resulta pag single prism. Ginagamitan lang pala ng single prism ang moving head natin guys para magandang effect sa mga photographer. Ayan, single prism na ang ginagamit ko ngayon. Kaya pagdating sa picture ng mga photographer, mas maganda yung single prism guys. So parang ganito ang tripod ko, ginagawa kong single prism. So tingnan nyo po itong picture guys, Dibu event po ito. So yan po ang picture guys, ginagamitan ko lang ng ang aking triple prism ginagawang single. So yan ang effects niya guys. So experiment ko lang ito guys, natakpan ang sa gitna ng prism. Pero kaya nga lang guys, bumigay ang aking prism. Baka hindi kailangan ng takpan guys kasi na yung init niya guys, hindi lumalabas yung init niya guys. Kaya bumigay ang aking prism. So ngayon nag-downgrade ako ng triple, downgrade ako ng single prism. So dati yung moving head ko double prism, kaya pinalitan ko ng triple prism. Baka yun ang gusto ng mga photographer na magandang effects, pero hindi pala guys, dapat single prism pala ang ginagamit ng ating beam 230 moving head. Guys, i-install na po natin ang ating prism dyan sa ating beam 230.
So ito po ang single prism guys. 16 rays. So malalaki po yung 16 rays kaysa 24. So guys, kakatapos ko lang po magpalit ng triple prism to single. So naikabit ko na po yung single prism guys. So kung gusto ko yung magandang effects ng wedding event at debut, so magpalit lang kayo ng single prism. Huwag kayong gumagamit ng triple prism. Maganda ang triple prism guys pag nakatapat sa bubong or sa wall yung triple, kasi maraming bubo ang lumalabas. So pag gusto nyong magandang effect like post-nap wedding, so gamitan nyo lang ng single prism guys. So ito po yung ginagawa ko, yung single prism, kasi wala pa ako nakabili ng single prism guys. So yung triple prism ginagawa ko na lang ng single, tinakpan ko ng gasket maker, pero bumigay yung sa gitna guys para hindi niya kayang maiinit, kasi meron siyang nakasabit yung gasket maker. So dapat wala siyang nakatakip, parang lumalabas yung maiinit niya dito guys. So ganito ang nangyari, meron siyang crack, tingnan nyo. So ngayon nakabili na ako ng single prism, so downgrade na po ako. So palitan ko na po yung triple prism. So guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, so please don't forget to subscribe Jim LG TV and click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video.